footage you guys ng cloud. Parang makikita natin na napaka-crispy yung ating manok. I-adjust natin ng konti para hindi masunog yung ating drumstick chicken. Continuously guys, continuously doing that. Sound ng crispy. Maririnig mo na. Hindi kaya luto. Guys, ito, luto na. Nakabalot na balot siya. Talagang sarap na pagkaluto. Tanggap. Off na natin ang fire. Ito na ang ating crispy chicken. Try it. How the crispy?
our dinner.